Noong 7 taong gulang ako, si Yaya Luz na ang katuwang ni na Mommy sa pag-aalaga sa akin. Mula sa paggabay sa akin sa pag-aaral, pagtuturo sa aking magdasal, hanggang sa pakikiramay tuwing nag-aaway kami ni Mommy, si Yaya Luz ang aking naging partner. Yun nga lang, dahil naisip na rin ni Luz na magkaroon ng sariling pamilya, nagdesisyon siyang umuwi sa kanyang probinsya sa Ifugao. May kurot sa aking puso nang mawala si Yaya. Sabi ko sa kanya, susulat ako. Chumang Mayuyaw, Ifugao. Memorize ko pa nga yung address ni Yaya Luz noon. Yun nga lang, natatanggap kaya niya yung mga sulat ko? Hours from Manila going north. Nakarating tayo sa isang bayan ng Mountain Province dito sa Cordillera. Tahimik, maaliwalas. Siyempre, hindi natin may kakaila ang natatanging lamig na bubungad sa'yo dito sa kabundukan. Ito ang Sagada. Kilala ang Sagada bilang go-to spot para sa extreme adventure gaya ng cave spelunking o kaya ng hiking. Sa ganda at lawak ng view, talagang makakahinga ang puso at isipan mo sa anumang daladala mo sa biyahe o kaya sa buhay. At kung kailangan mong hilumin ang iyong broken heart o nagbabaka sakali kang ma-meet ang iyong tinadhana, perfect ang romantic charm ng Sagada para sa mga wandering souls. At dito nga natin ipagpapatuloy ang ating Cordillera Adventure kasama ang inyong woman in action, Gretchen Ho. And speaking of tadhana, maswerteng itinadhana na makasama ko ngayon ang dalawa sa mga artist na malapit ang puso sa Cordilleras. Unang-una, ang aking kaibigan, nakilala para sa kanyang matatapang na likha, singer-songwriter, Bullet Dumas, syempre. Hello. Nagawa mo dito? Teka lang, parang ganda ng pwesto mo ah. Sarap eh. Ito daw yung guilty pan view. Isa ring artist, oo. At babaeng hinahangaan ko, hindi lang para sa kanyang galing sa pag-arte, kundi para sa kanyang puso, para sa komunidad. Si Angel Aquino, Miss Angel, hello. Tambay lang, Oo. nakikinig sa musika ni Bullet. Grabe. Buti, Diba? buti naman may time kayo. Sabi mo nga, magical, can't get any magical than this. Tapos nandito ka pa, Oo nga magic eh. talaga. I would love to explore this the way you do. I know, first time mo sa Sagada. First time. Kailangan- Medyo natatakot kasi ako pumunta dito. Kasi parang, di ba, Lover's Lane to, Lover's Mountain. Alam mo na, parang, hindi ko kasi sure kung welcome ako. Well, hindi lang to for lovers. It's welcome to anybody who wants to heal. Ay, moving on. Ayaw mo ba? Ayaw mo ba mag-move on? Move on na yun nga naman eh. pala eh. O, di, Healed na ako. basta, alam naman ng spirit mo eh, kung kailangan mo ang ganito. And that's why you're here. Because I think your spirit needs Ah, the yan. energy Oo. of Sagada. Hindi lang tayo sa Sagada mag-iikot. Pagkatapos natin magsagada, pupunta tayo sa Ifugao. Kasi doon natin bibisitahin Kasi yung community. kapit-bahay lang ng Sagada Ah. ang Ifugao. So, madaling puntahan yan from here. Let's go. Let's go. Let's go! Kakarampot na lang ba kaming umaakay sa may kapansanang dalagitang kalikasan. Hindi naman kami napili, hindi rin naman pinilit, pero nasa na yung bayanihan. Way up at taga-taga-taga-powan, taga-taga-taga-powan, taga-taga-powan, way up at taga-taga-taga-powan, taga-taga-taga-powan, taga-taga-powan. Pagmasdan ang simoy ng hanging nangga, galing sa pampasaherong sasakyang pabrika, na kahit ibon na babae.
Tahanan ng mga kapatid nating Igorot mula sa Aplae Kankanae Indigenous Group ang Sagada. At ayon sa 2020 census, ang kabuuang bilang ng mga naninirahan dito ay nasa humigit kumulang 12,000. Ganduyan kung tawagin ng mga lokal ang kanilang bayan at naging Sagada na lamang nang dumating ang mga Espanyol sa lugar. Bilang magandang panimula ng aming Sagada Adventure, syempre kailangan muna namin magpagising, magkaroon ng konting energy at matikman ang sikat na Sagada Coffee. Bango. Ay, hello po, ma'am! Good morning, good morning. Hello po, Gretchen po. Angel po. Hello po, Bullet po. Hindi po ako Ganon. Okay, so balita po namin, nandito daw po nanggagaling ang one of the best coffee beans in the area. Yes, Ano po nagpapasarap sa Sagada Coffee? Sagada itself. Everything works. Everything. From the altitude to the weather to the people and then to the processing and even to the roasting. Mas magandang makita natin mismo. Sure. Kung ano yung TLC that goes behind the coffee. 10 minutes galing sa Banas Coffee Shop. Nakarating na tayo sa farm namin. At pinasilip nga ni Melay ang farm na pinanggagalingan ng kanyang fresh coffee beans. Mag-ano tayo ng mga coffee cherries sa taas. Ng mga hinog. Ito, hinog na siya. Pwede na siyang pang-ipik. Itong mga to, halfway. Hindi pa pwede. Kaya pag minsan pinipili talaga. Tapos yung mga iba, green pa. Eh dito, tignan mo, meron na siyang nahihinog na. After picking, dinadala naman ni Melay ang coffee cherry sa Banas para iproseso ito into coffee beans. Yung kalalabasan niya, pag washed siya, ito is fully washed. Ito yung parchment na tinatawag nila. After roasting, ganyan na siya. Kailangan mong meticulous ka talaga when it comes to coffee, from everything. Cheers! Because we're coffee lovers. Thank you. Sarap! Ang cute! Paano po kayo nagsimula sa pagiging coffee grower, coffee producer? Sa tatay ko meron yung 1986, nagkaroon ng program noon na ganun. They're giving away coffee Lands, seedlings. oo. Yung gumagawa ng roaster, they were looking for a place to have it. Kaming nauna. Oo. Dito nila dinala. Since Sagada is a good spot for advertisement, kasi maraming turista. So, they brought it here. It's a heaven. That's why they call it the Shangri-La. Way back then, Sagada is the Shangri-La of the North. So, yung mga iba, those people who know, dito silang makakit. Dito sila nagpapalamig. Marami po ba nagpupunta rito to move To on? heaven. Legit. Like, do you see people here, go here? Yes, ang dami dyan. O, di ba, nakaganon ka lang sa bus, may umiiyak dyan papunta ng Totoo talaga? Sagada. Totoo Oo. talaga? True. Just for healing nga. Meron kayong mga nalalapitan na parang okay ka lang, gano'n. We give them space. We give them space. Just leave them be. Let them heal on their own. Tapos may tatawa na yan. What is it with the Sagada air that allows you to heal? Well, the area, It's also the the people. Kasi yung maganda kasi dito. The elements. The Tourist-friendly in a way na they leave you alone. Ano po yung difference nung Sagada coffee sa Benguet coffee
sa Baguio coffee in terms of lasa? Everything is subjective and everything. And then there are a lot of things happening with the coffee industry now, especially when the pandemic happened. What exactly happened during the pandemic? You can order it, for example, Sagada Coffee, you can order it from Facebook na at a very cheap price, but you don't know where it's coming from. There's really a question of the legitimacy of the coffee. Ang daming frustrations when it comes to coffee. Pero kahit na mahirap po yung buhay ng isang farmer, bakit niyo po pinagpapatuloy yung ganitong business? Actually, there's nothing easier. Oo. Being a farmer, being a teacher, or just being you, it's not easy. So, sometimes, where the wind just brings you and how you're going to really fight for it. It's more on how you're going to make it work for you. Sometimes you would just be pushed there, pero ikaw na yun. Ikaw, bahala ka na dun. Ganun ba yun? Oo! Kailangan ipaglaban? Oo, sana ako rin pinaglalaban ng kaping matapang. My hugot. May bad day ba sa making coffee? Super. Meron akong times na ayoko mag-roast. Ate, bibili daw sila. Sabihin mo wala. Kung ano lang yung meron totoo. dyan. That's you watching out for yourself. Cheers to keeping ourselves. Sarap masyado eh. Cheers. Salamat po sa kape. Iba talaga ang dala ng kape pagdating sa mga ganitong kwentuhan. Mas napapasarap at mas lalong napapalalim. So pag may roaster ka, may hen din. Sa pagpapatuloy ng ating Sagada Escapade, Yogurt House. Nasikat dito sa Sagada. Ayos. ayon kay Angel, isa ito sa mga binabalik-balikan niya sa lugar. Ako po isang banana granola strawberry. 3 bestseller, isang honey yogurt. Wow! Pwede tayo mag-work dito. Sa Sagada na nga, trabaho pa rin. Kasi nakita ko sila, mami. Kita mo naman, napakasipag. Naghahanap ako ng pogi eh. Wala akong makita. Nasaan po yung mga tourist? The mayor told us na mga 20% before the pandemic pa daw ang tourist ngayon. First time ko din magsagada eh. Ah, you're a tourist also? Yeah, From Manila? from Manila. Ito ang sikat na yogurt mula dito sa Sagada. Yung... Matikman nga natin. Laki niya na! Oo nga eh, di ko alam ba. Pero same lang ng ano. Parang lunch na to. Hindi siya basta-basta yogurt lang na may flavor. It uses fruit preserves. So, banana, granola, and strawberry preserves. Here's the Yutan. Very rich. Oh, kahoy pa yung... Wala po ba Very good. strawberry? Nice. Kahoy, hindi plastic. Plastic. Pagkatapos natin mag-yogurt, dito naman tayo dadalhin ni Angel. Siya na talaga ang ating tour guide kasi ilang beses na nga siya nakapunta dito simula pa ng college days niya. So, sa log cabin, dito tayo kakain. Siyempre, dahil it's getting dark and colder outside, kailangan natin ng matutuluyan for the night. Nahanap namin ang The Shire of Sagada na mala Hobbit at Lord of the Rings ang design. Ang The Shire of Sagada is itinayo noong 2017. Habit. Gawin natin the Lord of the Ring. Mahilig kami sa ganon yung panood na yon. Nagkaroon ng pandemic, ngayon po ulit bumabalik yung mga tourist dito. Yung mga room namin dito, may good for 4, good for 2. Meron kaming ino-offer na food, coffee, at saka beautiful scenery. Naabutan din namin ang turistang si Martin na nandito naman para mag-reconnect sa kanyang Filipino roots and culture. Umuwi ako from the United States at dito ako para mag-connect sa local food, sa nature, kung saan ako nanggaling para matulungan ako kung saan ako papunta sa Amerika. So, yeah, magbubukas ako ng Filipino restaurant sa Santa Fe, New Mexico.
isang perfect na home away from home, affordable, malapit sa town. May mga small cabins po kami for you and for your family. First time mo to taste First time, that first one. time. Hindi ba't lasang vinegar? Hindi. Matamis siya. You'll be surprised. Nakakabangha talaga ang taglay na mahika ng mga kabundukan natin dito sa Cordillera. Mula Sagada, binabaybay naman natin ngayon ang karating probinsya ng Mountain Province kung saan nakatira si Yaya Luz, ang Ifugao. Pagsasaka ng palay ang pangunahing hanap buhay dito sa lugar. At dito nga matatagpuan ang pamosong hagdang-hagdang palayan na kabilang sa listahan ng UNESCO World Heritage. Mano-mano itong ginawa at iniukit ng ating mga ninuno sa kabundukan na 2,000 taon na ang nakalilipas. At nakakabilib na makitang hanggang ngayon na nanatili pa rin ang ganda at forma nito. Nakapunta na kayo dito sa Ifugao? Ako, madalas. Pang Ako ilang sa beses Ifugao. na? Hindi ko na mabilang. The mountains feel like home to me. Ikaw, first time mo? Hindi, nag-Benguet na ako before. Because I performed there. Tapos ito yung first time ko dito sa Sa Ifugao mismo? Sa Ifugao Oo. mismo. So medyo astig. Third time ko dito sa Ifugao. Dahil nga dun sa yaya ko na tinatry kong hanapin. Yes. Pero yung makilala ko yung history, tsaka yung kasarinlan ng lugar na to, parang hindi ko pa nagagawa yun. Pero parang mas gusto ko pang Laliman. laliman yung yung aking kaalaman tungkol sa heritage ng Ifugao. And speaking of heritage, perfect ang Lagod Museum and Cafe dito sa Uha, Banawe. Mula dito sa Lagod Museum and Cafe. Isa sa mga elders ng Ifugao, hello po. Paano po ba yung mano ba? Sorry. Hindi ba? Ano po ba? Maphod ang argoyo. Maphod ang argoyo. Magandang araw. Si Manong San ang may-ari nitong Lagod Museum and Cafe. So, Humgop kayo. Alik. yun. Humgop. Humgop tayo. Good. Bakit po Lagod? Ang lagod is yan ang dwelling place ng mga espiritu. Teka lang. Ang unang napatayo ko dito is yung mga may kunting village sa taas. Tinawag namin na lagod dahil doon nila ginaganap lahat yung mga ritual nung unang panahon. Bakit niyo po naisipan magtayo ng ganito? Inisip ko kasi ito dahil gusto kong i-imbak dito yung kultura namin at tradisyon dahil namamatay na. Nung 8 years old ako, natutunan kong mag-wood carving. Yung mga kabataan dito, hindi marunong sumayaw ng sayaw namin. Katapos, wala na yung wood carving. Gusto nila sa syudad. Pag ganun ang mangyayari, wala na, patay na yung kultura. Namamatay yung matatanda, wala na yung mga ritual, wala na nagtuturo sa kanila. So, ang iniisip ko, paano ibabalik? Nagka-carve ako dito, dumating itong mga bata, sabi ko, marunong ba kayo? Sabi, wala. So, patay talaga. Kung gusto nyo,
tuturuan ko kayo. So, umpisa tayo sa unang wood carving ng mga matatanda noon. So, siguro, mga bulol. Itong bulol, ito yung pinagsasalinan nila ng mga sakit nila nung araw. Pag may nagkasakit na pamilya at may kaya sila, gagawa sila ng bulol para doon nila ilipat yung sakit. Kaya pag sinira mo yan, yung sakit na dala ng bulol, babalik doon sa pamilya. Kaya kailangan gagawa uli sila ng isang bulol. Itong mga bata, pag tinuruan mo yan, dadalhin na yan sa paglaki nila. Nung natayo ko ito, gusto kong ikwento yung kultura namin. Pag pasok dito, kailangan malaman mo yung kultura, yung tradisyon namin, bago ka lalabas. Gagawin ko to hanggang matanda ako, hanggang may buhay ako. Gagawin ko na parang legacy ko sa buong Ifugao. Kunti lang yung laman nito pero sakaling madadagdagan natin. Kayo rin po yung gumawa ng mosaic? Oo, talagang handcrafted ko tong bahay. Handcrafted. Oo. Ay, ang daming plaka na nasira, kinabit ko na din. So ito yung mga old na kagamitan. May mga bagpak, may mga basket. Ito yung drums namin. Akala ko nga wala kami eh. Akala ko ang meron lang is Africa. Meron pala kami. Ano yung tawag ng? Libit. Ligbit? Libit. Ligbit. Oo. Beats. Libit. Ito yung ginagamit namin pang-ani. Saka yung mga pang... Spears. Oo. Pang... Hunting. Hunting. Saan niyo po nahanap ang mga ito? Kinokolekt ko sa mga tinatapon. Tinatapon na nila eh. Wala na to, hindi magamit. So, sa akin na lang. Yan naman, mga collection ko yan sa buong Pilipinas. Yung mga... Ito po yung Japanese. Japanese. Oo. Ito po, ano po yung role ng Japanese dito sa Ifugao? Kinongker nila yung mga taga-Ifugao. So yung taga-Ifugao, sila yung nagnanakaw ng sarili nilang pananim. Dahil mga Japanese nasa mga rice field na eh. So paggabi, yung taga-Ifugao nanakawin yung sarili nilang tanim para may pagkain sila. Ito naman mga jar, kinukuha ng taga-Ifugao sa galing Vietnam eh, sa Candon. Ganda. Tinetrade nila. Ang ganda ng jars, no? Maganda. Bakit parang may merging kayo ng Japanese, like ang daming Japanese artifacts? Dito kasi sa Ifugao, nung dumating yung mga Hapon, nagturo sila dito eh. Parang naging magkaibigan. Kaya yung mga matatanda dito, marunong kumanta ng kanta ng Hapon. Oo. Pero nung kalaunan, nung pumutok na yung digmaan, wala na. Curious lang ako. More than the Americans, mas naging kaibigan nyo ang mga Hapon. Pero bakit mas English yung nasanayan nyo na salita? Nung pagkatapos kasi ng Hapon, naging governor namin is mga Amerikano. Baka mas matagal lang siguro mga Amerikano. Tsaka baka na ano sa baka may education. Parang force yung ginawa nila. Kailangan yung matuto. Yan yung parang magandang relasyon ng mga Ifugao at Japanese. Yan yung di natin alam. Oo. Oo. At tapos yung sake nila, pareho sa rice wine namin. Rice wine baka mo. Mukhang mas mapapainit pa ang ating kwentuhan dahil ipapatikim sa atin ang tapoy ni Manong San. First time. Hindi ba't lasang vinegar? Hindi. Matamis siya. You'll be surprised. Sige, sabihin mo kung anong experience. Sige, cheers!
Oo nga. Iba, di ba? Parang kape nga. Parang kape. Nakakarami ka. Oh, sure. Madaling inumin. Madaling inumin. Karami ka. Ah, sarap nga. Bumagat po nito ni Nuno. So, Mm. nasulat ko. At masasarap pa ang araw natin sa awitin naman ni Bullet Dumas para sa atin. Kakarampot na lang ba kaming umaakay sa may kapansanang dalagitang kalikasan. Hindi naman kami napili, hindi rin naman pinilit, pero nasan na yung bayanihan? Way up, takatakapoa, tarakatakapoa, takatakapoa, way up, tapoy-tapoy poa, takatakapoa, pagmasdan ang simoy ng hanging nangga galing sa pampasaherong sasakyang pabrika na kahit ibon na babahing sa himpapawid na akala niya'y kanyang kinagisnan. Yeah, na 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 no. Whoa, May boobies na yun sa akin. Oo. May boobie na siya. Galing, no? Dapat ito yan. Lagyan ko ng... Environmentalist din ako. So, at dahil nga UP Mountaineer ako, at aware ako sa lahat ng mga nangyayari sa world, especially how we treat the environment. So, di ba, sayang naman yung sinimulan ng ating mga ninuno. Ipahuli ang inaasahan tayo ng ating mga ninuno, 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 ninuno. Parang gusto kong i-translate yan sa Ifugao eh. Oh. Yes. Nababagay dito. Ano yung ninuno sa Ifugao? Ano yung word? Apo. Yan ang ayaw kong mawala dito. Dahil pag tumanda ko o namatay ako, patay din. Ako lang yung tumatayo na nagpupursige ng mga bata dito na gawin natin to, huwag natin walain ito. So mostly wood carving po, tsaka pagsasayaw. Yun po yung tinuturo yung Mga dalawa. tradisyon namin dito. Hindi ba sustainable yung wood carving business nyo if you only use fallen trees? Hindi. Pwede naman. Ang ginagawa namin is yung naghahakot ako pag nasa ilog ako. Tinatambak ko lang para may makarve ako. Dito kasi ang parang natanim sa isip ng mga bata is sayang yung pinaghirapan ng mga ninuno namin. Dahil ang ginamit dyan is hindi machine. Talagang Yes. yung gamit nila is Kamay kahoy talaga. para magawa yan. May mga bata doon. Tara! Nag-woodcarve. Pagkatapos ng kwentuhan, pinasilip naman ni Manong San ang wood carving workshop ng mga bata dito sa rooftop ng Lagod Museum and Cafe. Yan, may bago tayong estudyante. Pwedeng pahiraman nyo ng tools para subukan nila. Uwi and lupit. Nakatuwa naman. For now, bulol yung tinuturo nyo sa kanilang gawin. O, dahil ito yung parang pangalawang carvings ng Ifugao eh. Bulol. Ang unang na-carve daw nila is mga bowl, mga kutsara,
Yan yung una. Mahirap ba, boys? Bakit walang Mahirap ba girl? daw? Bakit walang girl? Hindi pwede. Delikado yung tools eh. Ganun po ba? Kaya nila yan. Kayang-kaya ng Oo, mga pero, babae. pero meron naman. May nagka-carve na babae dito. Sige nga, subukan nyo. Pwede Kakasa kami mga babae. Kakasa ba? Kakasa. Gaano katagal po matatapos yung isang ganito? Siguro isang araw. Ha? One day? Pag ako yan, mga isang taon. Galing naman. Ito, kauumpisa nila. Today lang? Kakaumpisa lang nila today? Totoo po ba? Galing mo, malapit na siya. Oo, nung, Ito pong agila, gaano katagal po? ayan, siguro mga sabihin mong 1 week. May boobies na yun sa akin. Oo. May boobie na siya. Galing, no? Dapat ito yan. Lagyan ko ng kamay. Paano nila nilalagyan ng... Ang hirap nung mukha, ah. Oo nga eh. Gagawan na natin ng butas. Hanggang loob. Ang galing. Kung tinitignan mo yung mga bata, parang akala mo, napakadali. Pero pag ikaw na yung humawak nun, nakakatakot siya. Kasi kapag ka namali mo yung angle, Yes. di ba? Parang baka, hindi mo na mauulit. Hindi mo na mababalik yung... Ako medyo nahirapan ako sa totoo lang kasi ang bigat nitong maso. Ganyan. Tapos dito. ito, paet. Meron siyang iba't ibang klase na pwede mong pagpilian. Depende dun sa klase ng ukit na gusto mo. Okay, nakakatuwang way to really understand yung culture ng mga Ifugao, which is yung wood carving na parte nga ng kanilang heritage. So kung gusto nyo matutunan kung paano ito, pwede nyo gawin yan dito sa Lagod Museum and Cafe. At tuturuan kayo, hindi lang ni Manong San, kundi pati na rin ng mga bata dito sa kanyang klase. Maliban sa wood carving, pinalaro din sa atin ni Manong San ang traditional sports ng Ifugao na bawot kung tawagin. Itong larong ito is yung bowling ng Ifugao. Ginagawa namin to after harvest. Yung kalaban mo, lalagay doon, tapos bibilangin kung ilan yung natamaan. Pag walang natamaan, sila naman yung pupunta dito, kayo naman yung maglalagay ng bawot. Sige nga, pwede ba namin makita mo So na kayo? kami lang tapos- dito sa Banawi ang meron nito. Sa ibang munisipyo wala. Favorite mo si Curry, di ba? Si Curry. Wow! Haadon nyo nan opat hidi. Bowling ba yan? Hindi ba ano yan? Trumpo. Yun yung gagamitin mo pang tama dun sa mga yun. Oh, yan, may buwelo, may buwelo. Parang bowler, parang paing na Pimuseno. Wow! Ayos. Buti umalis ako doon kasi kung di ako natamaan, itatali kong ganito. Dapat ito, mahigpit para hindi. Aw, aray ko. Sorry. Dapat hindi mahigpit siya para hindi siya tumumba. Papakawalan ko lang. Oo. Sige, bowling nga bowling. Paano ba yun? Visualize muna tayo, visualize. Ay. Sige na. Maganda yung control. Wala akong walang direction. Ay, naku po! Coach, para sa'yo to, coach. Wow! Yun lang pala kailangan. Sige na, panalo ka na. Ang hawak mo dito. Siyempre, hindi pwedeng hindi masubukan ito ni Angel. Oy, dalawa pa. Dalawa pa yun, Oo, talo mo pa kami. Appear. Pwede na? Appear. Galing. Okay na, pwede na kami umuwi. Nice game, team! Bilang paghanga sa mga kabataan na may pusong ipagpatuloy ang yamang kultura ng Ifugao at para kahit papaano ay makapag-iwan tayo ng saya at pag-asa sa kanila, Meron kaming mga gift katulad nung solar lamps na hopefully magagamit ninyo for school. Pinag-aaral kayo. And then yung mga notebooks, tsaka pencils and pens. At saka dahil umuulan,
para makapasok pa rin kayo kahit medyo malakas ang ulan, meron kaming mga raincoat para sa inyo. Ayan, kapote. Cute, oh. Tsaka mga payong. Bilib na bilib kami sa inyo kasi bukod sa pag-aaral ninyo, meron pa kayong ibang tinatry na pag-aral. Kaya nga, ang galing Diba? nga, no? Na binibigyan nila ng Sana oras, lahat no? ng mga kabataan, katulad ninyo. Salamat po sa mga binigyan yung ganito. Para po ito sa mga pag-aaral namin at nakakatulong po ito. Mas lalo na ngayong maraming dumarating na bagyo. Masayang-masaya po ako kasi minsan lang itong mangyari sa amin at parang naiano po namin kung ano natutunan namin sa wood carving at yun, proud po ako sa mga ginawa natin ngayon. Dito sa Lagawin na itinuturing na capital town ng Ifugao, makikita ang KGI Mountainside Hotel. Easy to spot at madaling puntahan dahil dinadaanan nito ng mga pampublikong mga sasakyan. Pagpasok naman, bubungad ang modernong malampalasyong disenyo nito. KGI Mountainside Hotel was established last August 10, 2019. I-cater ang mga tourists na gustong bumisita sa aming lugar, which is the Ifugao, most especially rice terraces. What makes KGI Mountainside unique is the story itself, the community. Maliban sa makatutulong ka sa turismo ng Ifugao, makakapag-relax at freshen up ka pa bago ka magpatuloy sa iyong Ifugao adventure. Uso ang homestay setup dito, pero kung ang hanap mo ay hotel, pwedeng-pwede ka dito sa KGI Mountainside. May restaurant and bar na, meron pang souvenir shop na pwede mong pagbilhan ng pasalubong para sa iyong loved ones. Kapag nagstay po ang mga turista sa amin, ay nakakatulong po sila sa community. Nakita ko sa isang interview, you said, your relationship with your daughters, you want them to see you as a human mom. Yes. What do you mean by that? That I make mistakes! Lahat ng ano naman, bisita dito, pag dumarating sila, pinagtatapis ko, pinagbabahag ko. Para namang matikman nila yung pagka-Ifugao pag nandito ka. Itong ritual ng mga bata is para sa mga bisita. Parang blessing sa pagbalik ninyo. Oh, nice. That's super nice. Muna mo chat pahanap ni Parang tatay na po kayo dito, no, ng mga bata. Kita-kita po kanina. Talagang napalaking bagay po nung ginagawa po ninyo. It may not be, as financially rewarding as ng mga iba pong mga trabaho. Pero kita niyo naman po, no, it lives on sa mga bata natin. So maraming salamat po, Manong San. Palakpakan natin si Manong San. So, salamat din sa inyo dahil pag wala kayo,
hindi ko rin nabuo, hindi ko nalaman na marunong pala yung mga bata. Yay! So, butit dumating kayo at least napakita yung mga talento ninyo. Palakpakan natin mga bisita natin. Nag-enjoy kayo? Kayo nag-enjoy naman kayo? Sobra. It was almost like a full immersion. So, ang sarap. You know, it's something that I really wish na yung mga bata, hindi nila isipin na it's a burden on them to continue the heritage. Sana maisip nila na it's part of their history, it's part of their identity na kailangan mag-live on. Ako, napakalupit na ang experience ko kasi parang minsan madamot ako sa mga experiences ko or sa mga talents ko and whatever. Pero sila mapagbigay nila as a community. Cheers. Ang fresh. Aling pag-ibig pa ang higit kaya sa pag-ibig ko sa'yo, bayan ko, sa hirap at ginawa, sa ligaya at dalita. Kinaumagahan, gagawin naman natin ang isa sa mga halimbawa ng pagpapahalaga ng mga taga-Ifugao sa kalikasan, ang pagtatanim ng mga puno. Nara. Nara. So, tatlo kayo. Isa kayo. Saan po natin itatanim ito? Sa Bogya mismo. Para maharaanan mo yung tubig. Sa hot springs. Tara na. Bogya Hot Springs. Yan ang next destination natin sa ating Ifugao Adventure. At makikita ito sa Hungduan na katabing bayan lamang ng Banawe. Bago makarating sa Hot Springs, Magre-register tayo bago bumaba sa hot springs. Hello, good morning. Good morning po. Welcome to Hongduan. Yes. dahil pito kami, environmental fee dito, 50 pesos times 7, 350. Dito yung highway. So, lakad tayo. Nakita niyo mo kung gaano kalayo yan. 30 minutes yun. Good luck. Hello po. Hello po. Magandang umaga po. Morning nga po. Morning po. The same to you. Yeah! Tignan mo, kalahating bundok, kalahating terraces. Tapos sa baba, yung river. Ganda. Yung itong upuan, matagal na to eh. Noon pa yan. Pero pag binata ka at dalaga ka, huwag kang uupo dito dahil hindi ka makakapag-asawa. Bakit naman po? Eh, parang curse. Ah, ganun? Mm. Kaya dapat di tayo nagpapahinga eh. Hindi, okay lang, pero huwag kang uupo. Pagdating mo naman dito sa hot spring, magbabayad ka naman ng 20 pesos na entrance fee bago ka lumakoy doon. Sabi mo, painitin mo, inhaibong. Inhaibong. Babae kasi yung pangalan ng... Inhaibong. Yun yung mga bumubula. Yung salo. Yun, yung mga... Ganun. Sa ilalim po talaga. Oo, sa ilalim. Ayan, mainit na.
Lamig! Refrigerator to, man. Refrigerator. So yung pinunta talaga namin dito, yung Boggia Hot Springs. Nandito rin naman yun, nandun, sa kanan ko. Mainit yung tubig doon. Pero dito, sa kaliwa, dahil mainit yung panahon, dito na lang kami sa malamig na tubig ng Hapaw River na matatagpuan sa gitna ng Hapaw Rice Terraces. Yung tubig na to, nakikita nyo? Napakalinis niyan. Papunta yan sa Magat Dam. Ligo na! Ligo na! Woo! Thank you for bringing me here. Thank you also for coming with us. Mahilig ka ba talaga sa bundok? Mahilig ako sa bundok. I think more than the beach, mas at home ako sa bundok. I like the climate. I like greens. Gusto ko yung mga trails. Gusto ko But yan. not everybody knows that about you, no? Parang hindi. The happiest years of my life were in Baguio. Tapos, the first movie I ever made or I ever participated in was in Banawe. And then you studied in maraming Baguio breakthroughs. also. So, we found this parang project to do every year. I go out with friends, so at least I'm with people I enjoy the company of and my daughter. So, pumupunta kami dito sa mga bundok, naghanap kami ng mga schools where we can prepare children for the school year. So, papak kami ng bags na may mga school supplies, ganyan, tsinelas. What do you call the project? One day. Nakita ko sa isang interview, you said na your relationship with your daughters, you want them to see you as a human mom. Yes. What do you mean by that? That I make mistakes. And they've seen me make so many. Nakakahiya. In terms of what? Which Oh, exactly? Sometimes you choose the wrong people, you make just wrong choices. It's just, you can't always be the wise person. Because only because some moms, they try to be the strong one. yeah, only because you're older, you've lived more years than them, you're the stronger, wiser one. No. And it empowers them to know that you need them for wisdom and for a different perspective and for strength. So sila din mismo, they're parang sila yung naging mom in that sense. Oh yeah. Talaga? Many instances. I run to them. I remember my firstborn, kami lang dalawa talaga. So I told her na you will be my best friend. I will not keep any secrets from you. And I hope that you never do also. I made that promise to my children that I will be a friend and then a mom. Your second daughter just graduated, Yes. How meaningful was that for you? Sobra. Kasi it was siya talagang from the very start, magkahawak kami ng kamay. Through that journey. Oh my God, baka naiyak ako. She held my hand, I held her hand. Kasi I wasn't sure how far she would go, but she did. Saan kayo pinaka nabibilib sa kanya? She had her own power and I didn't. There were times na I doubted that strength and that power, but she would always prove me wrong. So, Palaban din yung mga anak mo. sobra. Both of them. I think that's an achievement. When your children are better persons than you. Tuwan-tuwa ako sa journey mo because you're one of the women I look up to. I'm amazed with your career and how low-key you are and just good at your job, good at what you do. You don't have to shout for you to be seen and for you to
Habang pinapakiramdaman ko ang enerhiyang dala ng kalikasan, hindi ko mapigilang magpasalamat sa mga ganitong pagkakataon na masaksihan ang hiwaga, hindi lang ng kalikasan, kundi pati na rin ng mga taong nakakasama natin. Kahit pa paano, ang sarap ng feeling na nakakontribute ka dito. Siyempre, as a traveler, punta ka rito, you take in the beautiful sights, lalangoy ka, makikiraan ka, bibisita ka. Pero alam mo, ang sarap ng pakiramdam na kahit pa paano, may naging magandang ambag ka sa lahat ng pinupuntahan. Hello! Dito ka pala nakatira, Day! Naku! Ano na? Dito ka pala nakatira. Sabi ko sa'yo, babalik ako, di ba? Ilang araw pa lang tayong nandito sa Ifugao pero pagkatapos ng mga nangyari, at home na ako rito. Ngayon naman, bago tayo dumiretso kay Yaya Luz, pupunta muna tayo sa Dokligan Elementary School kung nasaan ngayon ang mga batang madalas bisitahin ni Angel dito sa Banawe, Ifugao. Kamusta na kayo? Okay, malaki na kayo? Ha? Anong grade mo? 2? Ikaw? Kinder? Grade 1? Ito yung kinder na nag-iisa. Ikaw lang kinder? Maliban sa mga estudyante ng Dokligan Elementary School, nandito rin ang mga mag-aaral ng Gite Primary School at ng Patpat Primary School. Ilan ang mga ito sa labis na naapektuhan nang pumutok ang pandemya. May kahirapan kasi ang pagsagap ng signal sa lugar, kaya modular mode of learning ang naging sistema nila nang mahinto ang face-to-face classes. Very happy kami na nagkaroon ng face-to-face kasi finally yung mga teachers, i-explain na nila ng todo yung mga lessons at makikita mo na naiintindihan ng mga bata. Nung kinuntak ako ng Women in Action, I was so happy. Yung feeling lang ng mga bata at mga parents na mabibigyan sila ng mga blessings is enough. Ay, ganda. Ang ganda. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Gretchen Ho. Simple lang naman po yung handog namin po sa inyo sa aming pagpunta rito. Kasi narinig po namin na talagang lagi po kayong binabagyo at binabayo ng mga typhoon. Kaya kahit papaano sana makatulong po kami dito po sa dala po namin ng mga payong at raincoat. Opo. Tapos meron din po kami dalang solar lamps. Pwede niyo pong isabit po yan sa kusina. Pwedeng isabit sa bedroom o pwedeng isabit kung saan po nag-aaral ang mga bata. Okay ba yun? Ibig sabihin po kapag brown out, walang dahilan para hindi mag-aral. Tama ba yun? Parang kumina yung boses yun po. Ito ay bibigay po namin sa inyo para sa mga bata may pagpatuloy po nila yung pagre-review, pagsusulat, paggagawa ng homework, kahit madilim, kahit walang kuryente. So sana po makatulong po kami sa pamamagitan po nitong mga solar lamps na ibibigay po namin. Mag-aaral tayo buti. Okay ba yun? Okay. Maraming salamat sa pag-welcome ninyo. Maraming salamat sa program po kanina. Bago mag-pandemic, bago mag-COVID, pinapasyalan namin dati yung Gite, tsaka yung Patpat na eskwelahan. Maliliit pa nun yung mga bata. Tapos, nakakatuwa sila kasi konti lang sila, pero lahat sila magagalang. Lahat sila mahilig mag-aral kahit na maliit lang yung mga eskwelahan nila, limited yung mga libro at resources nila, pero lahat sila talagang nagsisipag at nagtsatsagang mag-aral. Nasaan yung mga taga-Patpat at Gite? Ayan.
Sila yung lagi kong binabalik-balikan. And I'm so happy na ngayon, kasama na rin yung mga estudyante ng Dukligan. Kasi gusto ko rin kayong makita matagal na. Sana po makatulong yung mga gamit na dinala namin para sa mga bata at para sa mga pamilya. Aral ng mabuti, okay? Galangin natin ang mga guro at ang ating mga magulang. Maging mabubuti tayong mga bata. Maraming salamat. I love you. Salamat. Lahat ng mga binigay sa amin, yun ay maaalala ng mga bata, pati kaming mga magulang, mga maguro, na mayroong ibang tao mabubuti ang kalooban na magbibigay ng mga kagamitan para makapag-aral ang mga bata doon sa amin. Napakalaking star ni Angel, pero napaka-humble niya. And yung personal touch more than anything. I mean, isa-isa niya tinitingnan sa mata. Parang the gift of presence na that inspired me to do this. So this is also a big, huge thing for me to be able to come back and do this again with her and with Kuya Bullet. At eto na nga, bago magtapos ang ating Ifugao Adventure, babalik tayo sa ating tunay na pakay dito. Ang makita at mabisita sa kanyang tinitirahan, ang aking Yaya Luz. 2016 at 2017, dito sa Ifugao State University, nagpa-voters education kami. Tapos, hinahanap ko si Yaya Luz kasi alam ko nga taga rito siya. Pero first time ko pupunta Ngunit sa hindi na bahay pala niya. nakatira sa Mayoyaw si Luz. Lumipat na sila rito sa Lamut, sa likod lamang ng Ifugao State University kung saan nag-aaral Dito ang lang pala kanyang kayo mga anak. nakatira sa IFSU. Unang sumalubong sa akin, ang panganay niya na si Lebleb. Dati pa. Grabe, na-i-imagine ko lang to. Nung bata ako, iniisip ko lagi kung saan nakatira si Luz. Kasi sinusulat ko yun sa letter ko, Chumang Mayuyaw, Ifugao. Tapos, ini-imagine ko lang yung Banawi Rice Terraces. Now I get to actually see where she lives. Nagyaya po ako sa kanya. Kaso pag pinagalitan ng mama niya, pupunta sa akin. Kung meron siyang gusto, hindi siya titigil hanggat hindi niya nagagawa yun. Sinoon sigat si Gretchen Barreto. Kaya pinangalan ng daddy niya. Yung daddy niya ang nagsabi noon na gusto ko sana maging katulad ni Gretchen. Kaya Gretchen ang pinangalan namin sa kanya. Gusto namin lagi siyang naka-pajama para hindi madumihan o hindi magkaroon ng sugat yung legs niya. Kasi nga, sabi ko, sabi ng daddy mo, magiging ka daw, artista ka. Babalik sana ako doon, pero hindi pwede kasi may anak ako. Year 2002, meron kasi nagbakasyon sa amin yung katulong ng lola niya. Tapos, hindi ko alam na may pinadala nga siyang boy step kasama ng rice cooker na binigay ng mama niya sa akin. Yun, narinig ko na, "Oy, Luz, kumusta ka na? Balik ka na lang sa amin. Dito ka na lang kasi sa amin, mahal ka namin. Na-miss ka namin, miss na kita. Na natanggap mo ba yung sulat ko?" Doon ko nalaman na mayroon pala siyang sulat sa akin, kaso hindi nila ibinigay sa akin. Ang alam ko, nakalimutan ako. Kasi sino ba ako? Katulong lang ako. Talagang na-feel ko na talagang matagal niya akong hinanap. Dito na kayo? Niya. Hello! Dito ka pala nakatira, Day. Naku! Ano na? Dito ka pala nakatira. Sabi ko sa'yo, babalik ako, di ba? Ay, nasabi ko sa'yo, di ba? Sabi ko sa'yo. Amen.
ka talaga. Thank God. Ano ka ba? I keep my promises, ano? Oo. Hindi kita makalimutan. O, naman naka-team Ateneo pa siya, oh. Sabi ko na nga yaya ko talaga si Luz. Oo, yun naman, handa siya, oh. Prepared. May sili. Grabe. Asawa ni Luz. ko, si Paul. Hello po, Gretchen. Napakaswerte niyo po. Ganda naman ang tirahan niyo dito. Ay, opo. Maliit lang. PB pa lang to nung John Paul. Opo. Jack Paul Gangayan. Ito ba yung pinakamabait? Oo. Napag-graduate mo na high Ito school? po yung high school, opo. Tapos ito yung grade 12, si Pearly ngayon. Ayos siya. Pangarap ko magpulis. PNP. Tatlo na ang anak ni Yaya Luz. Ang unang dalawa na si Lebleb at Pearly, first-year student sa kursong Criminology sa IFSU. Samantalang si John Paul ay nasa grade 8. Maayos na ang buhay ni Yaya Luz sa Ifugao. Kitang-kita naman ito sa ngiti sa kanyang mukha. Hindi ko naman ikinagulat yan dahil sa ayos ng pag-aalaga niya noon sa akin. Ito, pinagluto. Hanggang sa aming pagbisita, siya pa ang nagluto ng special laing without gata. Sakto, ayaw ko kasi ng gata. Sarap ah. Diba? Ay, tignan mo yung picture natin. Ay! Ang cute! Lagi ko Doon sa siya higaan kasama. ko. Kasi alam to ni Mami at nagigilty siya. Kasi nung bata kami, iniiwan kami sa yaya talaga. Kasi nga, nagtatrabaho yung dalawa kong magulang. So, iiwan kami ni Mami kay yaya sa bahay. Tapos, kaaway ko yung Mami ko noon. Di ba? Lagi kami nag-aaway eh. Bakit nga ba? Kasi nga yung minsan yung pagkain na yung maanghang, ayaw kanyang... Ayaw niya ako pakainin ng maanghang. Ayaw niya ako pakainin ng tuyo, daing. Ayaw niya ako pakainin ng chichirya, tsaka soft drinks. Di ba? Oo. Tapos, Lalo na sa soft drink. Tapos kapag nag-aaway kami ni Mami, kakampi ko si Luz. Nag-abot din tayo ng mga simpleng regalo para sa pamilya ni Yaya Luz. O, ito na. Ang special delivery ko para sa kanya. Hello, Luz. Ako ba? Ito po. Ay, ito po si Jenjen. Hindi na ako 8 o 9 years old ngayon. Lampas 30. Lampas 30 na ang alaga mo at masaya ako na finally ako na mismo ang naghatid ng sulat ko sa iyo. Naging malaking bahagi ang pangalaga mo at ang pagmamahal mo sa akin. Noong bata pa ako at nagpapasalamat kami ni Mami, para ka na rin pangalawang ina sa aming family. Proud ako sa iyo at sa pamilya. Pamilyang nabuo mo, hindi naman nakakagulat na maayos mo silang napalaki, pero paalala ko lang din sa iyo, huwag mong kalilimutan ang sarili mo dahil mahalaga ka sa amin. Lagi mong tandaan na nandito lang ako para sa iyo. Love you. Thank you. Oh, naman, ang sweet naman. Maraming salamat po. Masaya ako, napuntahan ko na finally yung home mo dito. Maraming salamat po. Ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, hindi makakarating sa paroroonan. Sa aking pagbisita kay Yaya Luz, naihatid ko ang lubusang pasasalamat sa kanyang kalinga at pag-aaruga. Pagmamahal na aking binabalik-balikan kahit hanggang ngayon. Sa paglalakbay namin sa Cordillera, mas nakilala din namin ang pagkakakilanlan nating mga Pinoy. Ang mga naglalakihang bundok, may tinatagong mga kwentong naghihintay lamang na matuklasan. Taglay nito ang mahalagang parte ng ating kasaysayan at mga tradisyong dapat nating ipagmalaki at panghawakan. Sa gitna ng anumang pag-unlad,
Pagyamanin natin ang ating kinagisnan at sariling atin.